Samantalang kukupi ng Manila Social Welfare Department ang Sanggol dahil inabandona sa gilid na simbahan sa Ermita. Wala pong kanang braso ang natagpuang Sanggol. Darito ang report ni June Veneracion. Nakasilid lang sa paper bag ang Sanggol na ito na tinatayang wala pang isang buwan na matagpuan sa Ermita, Maynila. Ipinanganak na putol ang kanang braso ng inabandonang babaeng Sanggol. Ang 12 taong gulang na si Rachel Ladios ang nakakita sa Sanggol na nasa gilid ng isang simbahan. Kaya ako po nakita yung bata kasi po umiiyak po siya. Tapos po nilapitan ko po yung pinaglalagyan ng yung paper bag po. Tapos po nung buklatin ko po nakita ko po bata. Ilang gamit pang bata ang iniwan din sa tabi ng Sanggol kasama ng isang bote ng gatas na napapanis na. Dala ng awa, dinala ni Rachel sa kanilang barangay hall ang napulot na Sanggol na maayos naman ang kondisyon makarang sumailalim sa medical check-up. Naramdaman ko po kasi na sa sobrang lakas po ng iyak, posible pong walang makakarinig. Siguro po may nagdaan po, ini-ignore na lang po yung naririnig nila. Sabi ng mga taga-barangay, kamakailan lang, isang fetus naman ang itinapon, 1 metro lang ang layo mula sa pinag-iwanan sa babaeng Sanggol. Ipinagtanong na ng Manila Social Welfare Department sa mga kalapit na ospital sa Maynila kung merong ipinanganak sa kanila na Sanggol na putol ang kanang braso, pero negatibo. Pansamantalang kukupkupin ng Social Welfare Department ang bata bago ilipat sa Boys Town Complex. Doon sa magulang, kung sino ka man, kung nasaan ka man, nasa amin tong anak mo, isa lang ang binibigay ko sa iyong assurance, wala kang pananagutan sa batas, makipag-coordinate ka lang sa akin. Kung gusto mo, lihim kang pumunta dito sa opisina ko, sa tanggapan ko, para matulungan kita na palakihin to. Sa mga may impormasyon o katanungan tungkol sa abandonadong Sanggol, maaari kayong tumawag sa numerong ito. Para sa Unang Balita, June Veneracion reporting.